Yun naman ngayon ako ngayon, yung chip silay, miso, master in, slave out, yung mga ganun. So, yun muna tayo, yung serial peripheral interface ng microcontroller. So, yun yung isa sa mga additional concepts na kailangan natin isama in learning microcontrollers. Yung mga ganun, yung mga select lang, lock, yung mga ganun. Although electronic siya, so pwede niya sinasabi kasi hindi lang computers yung titignan mo. So if you would learn computer science, kailangan pag-aralan mo rin yung science that affects microcontrollers, and microcontrollers affects not computers but yung mga devices na ginagamit natin sa pang-araw-araw. Kahit yung microwave oven natin is a microcontroller. Remote control ng TV, digibox ng ating mga TV. So yun yung mga dapat nating pinag-aaralan. Kaya nga computer science, yung science ng mga kapatid o pinsan ng ating mga computers. Kasi minsan pag computer lang tayo nakapos. Kasi ang HRM, Hotel and Restaurant Management, hindi lang naman yung hotel and restaurant. Paano kung resort yun? Diba? Paano kung resort yun na may accommodation? Diba sa hospitality management yun? Pero yung hospitality management na yun is there is something na that goes beyond hospitality at papapatakbo ng hotel at restaurant. Yun din yung sa HRM, nandun din yung customer care. So hindi ka lang dapat nakatok dun sa hospitality o dun sa hotel and restaurant. Kasi may mga pinsan yun. May mga pinsan yan. Fast food chains. Di ba? Yung ibang graduate ng HRM, associate, yan ang hospitality management o HRM, yung ano, is through sa fast food chain. Fast food chain meaning McDonald's, Jollibee, ganyan, KFC. Hindi lang sila yung naka-employ dun sa tinatawag na Max's restaurant. Hindi lang yun, meron pang iba. Diba? So, yun. Yan yung dapat. Yung kagaya ng mechanical engineer. Hindi lang yung makina ng kotse o makina ng sasakyan. Lahat ng makina yun. Basta makina. Maaaring makina ng barko. Diba? Mga ganon. Diba? So, hindi tayo dapat nakatingin lang sa ganon. So, yun lang yun. Yung SPI is a microcontroller. Looking beyond computers. Kasi kagaya nun, pag nasa kong company ka, hindi lang naman nagtatrabaho ng programmer, hindi lang naman yung programs mo ang softwares mo tinitingnan mo. It's how your software affects the company. It's how it affects yung mga taong nakakasama mo. Misa nga, hindi na kayo yung gumagawa, yan, third party. Diba? Kumukuha kayo sa iba din, ina-assess mo. Yun ang trabaho mo, i-assess yun. Ikaw yung nagkumbaga quality assurance ng mga bagay na gano'n. So yun yung mga bagay na hindi ka lang necessarily nagpo-program. Tinitingnan mo rin yung quality ng ano. Hindi naman lahat ng bagay nakukuha sa ko. So studying additional things that relates to your field makes you a better person. So yun lang yung pwede natin masabi ron. Hindi porket nag-extend ka eh dapat mo ipagyabang. Kasi mayroong iba, di ba sinasabi? Alam mo ba pag sa ganyan, knowing those concepts,
Kasi may mga taong alam na yung mga certain concepts, certain knowledge, pero minsan sumasablay. When it comes to imparting it to others, doon sila sa imparting part sumasablay. Kumbaga, nakukonstrude nila yung main part. Diba? Kasi iba yung iba yung sayo lang at iba kung paano mo i-impart sa ibang tao. So yun yung dapat pa natin ma-improve. Having this extensive knowledge makes you approachable and makes you understandable to other people. Maintindihan ka na ibang tao. It's your communication to other people. It's not just yourself. So yun lang.